Ikaw, sa paningin mo, Sino si Rizal? sino si Rizal? Ilang seconds yan? Sino si Rizal? Ridiculous. Basta magsalita na tayo. One. Teka lang. Ano sabi natin? Ikaw, sa paningin mo, sino si Rizal? Tapos tatayo ka. One. Hindi ako makalis eh. Ako na lang. Nakaganito eh, makikita eh. Sige. Parang, ano sabi natin? Ikaw, Ikaw. Sa paningin mo, sino si Rizal? Okay lang. ikaw sa paningin mo, sino si Rizal? Patanong ah. 1, 2, 3, go. Ikaw, sa paningin mo. Nagaan tayo. Ikaw na susunod namin eh. Ganyan lang. Babasa na lang ulit. Ikaw, sa paningin mo, sa paningin mo, Sino si Rizal? One, two, three. Ikaw. Sorry. Ako na lang magbibilang. Kala ko yan. 1, 2, 3, go. Ikaw, sa paningin mo. Mas matagal pa. Teka, nag-record ko ba? Wala na. Nag-record pa. Very good pa. Oh, game. 1, 2, 3, go. Ikaw, sa paningin mo, sino si Rizal? Yun. Ano eh? Ano?